Ayun mga kalingap, magandang tanghali po o hapon. At ito po, mainit po sa amin at bukas baka may bagyo na po. Andito po tayo ngayon kina Ate Julie at magbibigay po tayo ng cash para sa third chance na po ni Ate Julie na magdire-diretso yung pag-angat ng buhay niya. And then salamat po kay Tita Em and Tito Dan, galing po sa kanila yung cash. At syempre di din po tayo nakalimutan, pero pong binigay sa atin na nasa panggas po yan, itong merienda sa atin. Ayun mga kalingap, at dito kaya si Ate Julie. Tao po Ate Julie, bukas po dito tayo sa ano, ito kasi kusina po ito mga kalingap. Ayan, dito po tayo mga kalingap kina Ate Julie. Ito yung bahay nila mga kalingap. Baka gawin po itong evacuation ng iba kasi nga bukas po magkakaroon daw po ng bagyo. Tao po Juliet, ano na? Ate Julie, kamusta? Magandang hapon Ate Julie, dito kami ulit. Siya na po. Tuloy po kayo. Ito na pala yung mate yung inano ko na. Okay. Nakakabit na. Oo. Ano nakabit niya? Mate yung. Ikaw? Galing mo? Galing talaga. Oo. Dalawa pala. Magaling pala si... Yung isa di ko pa tapos. Oo. Malaki ka din, malaki yung ano po, ano. Tuloy po kayo. Kasi. Salamat Ate Julie. Kamusta Ate Julie? Magkakabagyo daw tayo, malakas. Meron na naman nga po kaya patig dali ko ba gamit na tayo. Magkakabagyo. Baka maging evacuation center itong ano mo Kaya na. nga po. Tsaka kalingap ano po. Yun po, inano ko po yung ano dito sa may Alin? po bagat doon. Nang napasok po yung ano baga dyan. Ano pong napasok? Yung Tubig? ulan po, kainit Oo. po baga dyan. Ngayon, pinano ko po ng ano doon. Ito din po yung ano niya, purpose niya, para ano din po yung init. Ay, oo. Yan po mga kalingap. Maganda po ang panahon ngayon, pero baka bukas magano lakas ang bagyo. Dito po mga ano ni Ate Julie mga kalingap, may sitaw. May sitaw ka pala dito Ate Julie, oh. Maliliit pa. Kalingap po, kaani ko lang kanina, o yung walang namin tanghalian. Ano po yan? Ano na siya, mate? Yung ano, yung sinigwela. Ay, Sarigwela. Oo. Dami yung... Yung ulam nyo po kanina? Opo, siya po yun. Buti pa kayo nakakapag-gulay-gulay na ano, walang Talbos kamuti pala dito. walang spray, ano? Wala po, wala po. Organic yan, organic. Yung Organic po. talbos. Minsan dito nga po nahiringi ng malunggay, ng ganyan, ng lat, ng talbos kamuti. Sabi ko, maganda din po kasi Oo, ako maganda. nabili dyan. Healthy living kanyan Ate Julie. Kahit maliit lang yung space nila, Julie. Hindi kasi pwedeng malawak. Babae May na space dito eh. Ayan. Nandito kami Ate Julie kasi ano, meron kaming ibibigay sa'yo. Good news agad. Oo. Good news. Kamusta Ate Julie? Basta ang sa amin la Ate Julie, mabalik mo yung ano mo kay Lord, yung pagsisimba mo, pag-ano mo, Bible study. Yun po yung talagang healing namin yung before na maging ano kayo. May good news kami Ate Julie, di ba napag-usapan natin yung third chance? Ano? May third chance tayo na ano. Nakakaano po kasi gusto po. Ano po? Hindi po ako sinusuko, nag-i-sponsor po kahit po third chance na po ano. Salamat po talaga. Kahit na po baga sabihin hindi mo po ano, pero talaga pong dahil sa siguro nga po sobra-sobra yung blessings na lang natatanggap kasi po sila ng puso nila na At merong third chance pa, di ba? First nagkakaroon ng ano, magpang-negosyo sa ganyan man din na talagang ano, ang minsan ng pagnenegosyo. Doon tayo dapat matuto, no, Ate Julie. Yung pagiging deserve naman, lagi man si Lord baga lagi man siyang nagbibigay ng chance sa atin. Basta nasa kanya tayo. Ano, Ate Julie? Lesson to learn nga ba? Ika nga nila. Kaya
ito at nandito si Ate Rena kasi siya yung kausap ng sponsor. At siya din yung mas nakakaano sa'yo, mas nakakakilala sa'yo. Ano? Nga po, natouch Kasi ano mo to? Anong tawag mo dito, ate? Mate po, mate. Mate? Pero higit pa po sa mate ang turing ko sa kanya. Kasi parang sa kanya po talaga ako nakaramdam ng yun po talagang totoong totoo po talagang parang higit na po sa pagiging magkaklase po. Kasi sa totoo lang po sa mga kapatid ko, di ko po naranasan yung hindi talaga po as in sasabi ko po. Kasi nung nandun ka pa lang sa abroad, no? Opo, hindi po ako nakaranas. Unang-una po, ako ma-abroad, wala po akong cellphone. Tapos para pong nag-worry po siya kasi siyempre po abroad po baga yun. Alam mo po, pinahiram po niya ako ng 1.5 po, makabila ako ng cellphone. Kasi timing po nagbinibenta nung kasama ko cellphone po niyang Redmi. Alam mo po, binigyan niya po ako. Para mabili ko po yun kasi aalis na po, wala akong kontak. Ang pala po, pupuntahan ko pa po, ganun. Opo, talaga pong mula po ako mag-alis hanggang makauwi ako, hindi po niya ako pinabayaan. Salamat po talaga. Talaga pong tinutukan ka niya yung ano ka. opo. Nagpaparescue ka. Opo. Kaya sabi ko man po, ewan ko po kung paano po ako makakabawi talaga kay Nick. Talagang sa daming-dami po talaga niya nagawa para sa akin. Talaga pong as in, talaga pong higit po sa pagiging mate po talaga. Para po talagang as in kapatid ko na po baga siya. Nasabihin, matanda pa nga tamitok siya, no? Kapatid mo na daw ni ate, pagpapalit mo na si Iwe. joke lang po. Pampatawa lang kasi iiyak ka na. Hindi po kasi talaga pong minsan po na pag nare-realize ko din po lahat na talaga kahit po ba sa oras ng kagipitan pag wala pong maisay pag niya si mate, ganyan. Ayun po, di po ako nadalawan sa light po ako nakakadalasalita. Ayan na po yan. Ano ka agad? Takbo ka agad. Minsan nga po nahihiya po ako, ano po ako pero nasulat ano sa ka ako. muna? Pray ka muna. Hindi bago tawa, no? Opo. Kapag may problema, una nating lalapitan si Opo, Lord sabi ko talaga. po, Lord, sana po, Pero talaga naman pong as in, sabi ko, Lord, sana po, alam po ninyo na wala po ngayon. Sana po, dalhin niyo po itong pa ako kung saan po talaga ako nararapat na. Ito pong as in may maano, tsaka po nakakaitin sa sitwasyon ko. Ayun po, minsan po man, nahihiya na nga po ako sa dami-dami niya na po na itulong sa akin. Yung anak ko po ang utusan ko, magapa ako ng notes. Ganun, mate, ganun po. Mabalik po yung anak ko. Sabi ko, nak, nagtuloy ka? Opo, mama, ito na. Padala pa din po yung nakalakot na po. Nakalagay na po yung sabi ko, salamat po talaga. Tapos nung tayo po nag-alis po si mate, nung nag-chat po ako sa kanya na about po doon sa nagbagyo nga. Sabi ko, mate, parang kinumusta ko po siya at naalala ko yung nagang po sa ko. Mate, kumusta ka na? Sabi niya, eto, kaya naman. Tapos sabi ko nga po sa kanya, mag-ingat ka, mate. Tapos sabi niya, okay, ingat. Tapos mag-ingat na din po. Tapos sabang napagkwento po namin yung about sa bagyo po. Sabi ko nagtapos, sabi, kailangan yung trapal. Hindi ko po na-expect na yung pong sinabi niya magkakatotoo po. Tapos bulat nga po ang pagpunta niya, may dala na nga po kayong ganyan. Tapos about po sa third chance, sabi ko, parang pinag-isipan ko din po yun kasi third chance na eh. Bago natin pag-usapan yung third chance, abot namin muna yung cash sa'yo. Handa ka na ba, Ate Julie? Pero may mga may mga, anong tawag din? Mga rules. May rules and regulation. Kasi, na to, third chance na kami. Kahit ako nahiya kay Ate Ellie. Kasi hindi biro yung, siyempre, Alaman na may kapitan. Sabi ko po, the third chance na po. Sabi ko, sana all may third chance. Sabi ko gano'n. Ganun po. Kasi parang nagtanong pa ako doon sa talipapa. Sana all may third chance. Nanggagan po sila sa akin. Sabi ko po, nahiya nga po ako. Kaya ayaw ko na po magsalita. Kung magkatotoo po kaya yung third chance. Ayaw ko na magsalita. Gagawin ko na lang. I-guide ka na lang namin ni Ate. Especially ni Ate Rena. Kasi ako sobrang madami din akong beneficiary. Hindi lang ikaw. Kaya mas mag-guide ka ni Ate Rena. Salamat po talaga. Kasi hindi nyo ko sinukuhan kahit na po magpa kay Jamaica, magpa sa akin. Na isa po talaga. Kayo po, dibaga po kay Jamaica. Tapos ako sa sponsor namin na dyan sa business. Pero dyan pa din po kayo. Pero dapat po talaga lalo na si Tita Emily. Oo. Talagang wala talaga akong masabi sa
Kaya, kumbaga parang binigay sila sa inyo ni Lord na sila yung mag-ano sa inyo. totoo lang naman Naka-assign po ba? Sa totoo lang naman po talaga Kalingap. May trauma na po akong mag-abroad talaga. Kasi gaya kanina, ay kagabit, binalitan man pagamit sa Pili Patrol. Di ba yung nirake bagamit, ano? Di ba sabi ko, buti na lang po at ako naman hindi nag-abot pa sa ganong sitwasyon kasi sabi ng agency sa akin, nagre-reklamo na daw ako, hindi pa naman daw ako nare-rape. Ganun pala yun, antayin mo nang maribago nila i-rescue. Buti po andyan kayo, di ba po, nakauwi ako agad. Buti okay na yun, Ate Julie. Pero Kumbaga, nababalik-balik ko po yung mga ano po sa mga napapanood ko. Kaya lalo sabi ko, malaking pasasalamat ko sa inyo kasi ginawa po kang instrumento. Pagsikapan na lang natin kung kaya naman, meron namang tumutulong ba na kagaya nito may third chance. Pero Dito muna talagang tayo. dapat ito pahalagahan. Ay, hindi naman sa pahalagahan, kundi talagang since pinagpipray ko na dito na lumago tapos umunlad ka, pinagpipray namin ni Tita Kasi talaga naman ako, may reason naman ako may kumakan talaga ako nag-stop ng late kasi talaga parang pero talagang andun yun masaya ako nung nag-i-start ako nung nasabi ko talagang parang naano din yung mga dati ko bagang parang mana-mana kayo nani na pagluto-luto na pag-anuan. Ito na yun. Parang sinubok na naman ako di ba? Tapos yung sana po may tinanong po akong bahan talaga po. Tapos nandiyan po talaga yung hihilahin ka talaga pababa na mayroong mga tao na syempre kahit sabi sariling tao mo. Ayan mo yung Ate Julie, basta wag mo silang papansin yung mga naghihila. Pero ang sabi nga nila, secret to success, yung faith mo sa Panginoon. Yung dati, di ba, nakalimot ka, baka nanlamig ka, Ate Julie ay. Hindi man po sa nang lamig, inipin ko naman po talaga ito ko na pastora yung problema ko. Kay pastor, napunta po sila dito sa akin, sinabi ko na po yung totoo na ganito po yung ano ko. Tapos, yung dati mong ginagawa kasi nawala na ba yung dati nagsisimba ka? Pero ang sayo ko po talaga yung nag-ano pa po talaga ako. Kasi parang marami pa akong natututunan talaga kasi. Pero nawala yun, di ba? Nawala po talaga. Yun, isa din yun sa kung bakit parang babalik tayo sa dati. Sana tuloy-tuloy na. Lalo na ngayon na talagang third chance to ba. Bless ka naman na meron pa talagang kagaya ni Ate Amy na ginagamit ng Lord ha. Nawala po yun. Tapos doon po ako na-challenge sa mga anak ko na sabi ko, Diyos ko, talaga pag nagpakita ka din sa mga anak mo po na parang wala ka din time na sa Lord po. Baga, parang mga anak mo parang lalaki din po. Baga walang takot sa Diyos. Mahirap po pala yun. Kasi dyan yung parang di mo na maramdaman yung respeto sa mga anak mo na kung makarinig ka ng mga masasakit na salita po. Naiyak na lang po ako. Kasi sabi ko siguro nakikita naman ng anak ko na parang wala ka din pa ako time na mag-ano. Kasi minsan ito pong maliliit ko na sama po sila. Ako po talaga kasi may parang may priority po talagang inaano na kaya di po ako makapunta doon. Pero napag-isipan ko, sabi ko, dadating po yung time na makakapag-ano din naman po. Talagang madami po talaga dapat ako. Huwag nang dumating. Anong araw ngayon? Baka kung sa Sunday magpunta na kayo o baka pwede mong kontakin sila. Pastora, basta may time ka. Kinausap ako ni Pastora po ng isang araw. Tinawag po niya ako. Ayun, sabi ko, ma'am, okay man ako. Kasi alam naman po talaga nila yung dahil bati na po ako nagsimpa na. Tapos sabi niya, oo, basta totoo ka lang, sabi sa ganyan. Tapos, pinapangaralan man din po nila ako. Oo. Kaya po, sabi ko naman. Balik mo yung dati mong ginagawa. Kaya sabi ko, salamat din naman po talagang. May mga tao po talagang ready na, kung sa kung si Jamaica po, naituwid din po, naituwid ko ng landas ko na kano. Ako din naman po, parang ginagano din po nila pastora na, na-advisean ako na, mag-ano ka na si pastor. Sabi ko, po, na ano din po sila. Yun nga lang po ay may mga decision tayo kasi sa sarili lang natin, yung diskarte natin sa sarili lang natin. Pero mas powerful na meron tayong may submission tayo sa Panginoon na lahat ng bagay sa Kanya magmumula yung tagumpay. Yung success ng negosyo sa Kanya nagmumula. Kahit anong galing natin, kung ano man, kung hindi tayo ipapasuccess ng Lord, walang mangyayari. Kaya sa Kanya talaga tayo lalapit. God first for us. Sa isang iglap lang yun kung gusto niya. Oo. May mga kaparaanan sa Lord. Kagaya nito, merong third chance ka. It's a way of God yan. Kaya gulat nga din po ako na sabihin ni mate na gano'n. Sabi ko, Diyos ko po.
kahit na po sabihin nawala na po talaga ako as inong time. Tapos ayan, nagparamdam ulit si God na huwag ka susuko, huwag kang magano. Kasi ayan, meron ka pa naman na parang opportunities na may ano mo yung sitwasyon nyo, parang gano'n. Sabi ko nga po siguro talaga po, try and try until you succeed. Di ba ba parang gano'n? Sorry kung nararamit, di ako nakapagtapos. Try and try until you basta succeed. na-i-express mo. Okay naman ba ka? Naintindihan ako namin. Pasensya na po. Ano lang po ako, second year Huwag high mong school ano po. yan. Ganun kalaki. Pero mas ano naman talaga daw ngayon, di ba yung experience, di ba gamitan? Kasi marami talaga minsan din po na nakapagtapos niya, di mo lamang kung ano-ano, matalo pa na may mga experience. May mga lesson na hindi mo matututunan sa school. Yun yung ang experience dito sa labas. Po kasi kalamitan na po ngayon sa school, nakakapasa po baga, misa pasang awa na lang din po baga, siguro consumption na hayaan mo na yung pasang awa na yun natin, Julie. Ay importante makabalik ka. Diba na dati kikita kita, grabe yung ngiti mo, may dala-dala kang mga paninda. Busy ka, sobrang parang hindi ka napapagod, di ba? Opo, talaga as in. Ang sarap po sa pakiramdam na pagising mo, ayan. Tapos di mo na poproblemahin yung talagang si pag-check lang po talaga. Walang ko, serious ko, gising na ako noon. Ewan ko po talaga ang pagsubok. Ano po? Kapag may nakatapos na wala na din yung time mo talaga. Dapat yun. Isa din yun. Nakakaramdam ka ng hina, pray ka lang. Oo, tama. Hindi lang sa paghihina, everyday mag-pray ka. Blessing man o pasasalamat yan lagi ko. Trust the Lord ba? Magtiwala sa Panginoon. Hindi sa sarili, sa Panginoon talaga. Pagkatiwala mo sa Kanya. Yes, yan. Yan yung may papayo ko talaga. Experience na din kasi namin yan, Ate Julie. Ano ko na din po, kalinga po yung ganyan na kasi talaga sa huli talaga po, wala man talaga si God po. Sariling tao mo din nga po, siya din po talaga yung ano sa iyo. Yun din pa magiging way na down kay mayan. Kumbaga, trust only the Lord, no? Hindi porket ka mag-anak mo or what, na sila yung mapapagkatiwalaan mo, sila yung si Lord lang talaga. Yun yung siguro lesson sa atin. Siyempre, pa rin natin, love pa rin natin sila. Oo naman. Nagkakamali, di ba tayo? Hindi yun yung kaya pinuputol ni Lord yun eh. Kapag doon tayo pupuntang direction, pangit. Nagiging self-proud ba? Bigyan natin Ito na. Ano to? Mag-uusap. Ayan, dalawang kamay, Ate Julie. Yan. Nalalamig siya, oh. Para ba? 1. Yeah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ay, isang buwan sa abroad. Tapos ganito lang. Hindi pa. Kapag beginner ka pala sa abroad, hindi 20,000 yung aanihin mo. Oo, madami ka pang babayaran dun. Tingnan naman, binigay ni Tite Emmy ng cash niya ng ganyan. Kasi may tiwala siya pa din sa'yo. Na talagang kasi sobrang sipag mo. Ano sabi ni Tita Emmy. Yan lang yung may mga sitwasyon talaga na parang gumaganon ka. Pero lumalaban ka sa buhay ay. Yan yung nakikita ni Tita Emmy. Wala, suko na din ako hindi dahil sa'yo may sa mga advice. Basta, sabi ko nga sa'yo, pag okay ka, okay ako, okay kami. Si Alvin, pag nakikita ka na sabi ko sa iyo, once na wala mangyari sa third chance na ito, wala na akong mukhang may aharap sa inyo. Hindi, may mangyayari. Kaya nga pahalagang ko tumit para naman hindi kayo parang ma-disappoint ulit na ganun. At saka kay Tita Emmy, salamat po talaga. Tito Dan. Tita Emmy, salamat po unang-una po dun sa rep. Ayan po, buhay na buhay, pinalagaan ko. Kailan po talaga magagamit mo yan. Si Tita Emmy, Tito Dan din. Magagamit na naman niya yan ngayon. Tsaka po, sa pangalawa po, ito po. Maraming salamat po.
alam ko po na dugot pawis po ang nagipunan niyo para po makapag-provide din po kayo ng ganitong pera. Pero po hindi po kayo nagdalawang isip na itulong po sa akin na hindi nyo naman po ako ano-ano. Dahil po sa basilag ang puso niyo po. Hindi po kayo talaga as in for the third chance po ito. Maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy na natin, Julie. Opo. Blessing yan sa'yo kasi hindi naman lahat nabibigyan. Ano? Nagkakapalang mukha ko dito. Ano lang, Ate Julie, basta... Kalingap na kahawak. Nagtrabaho ako ng Saudi pero di ako nakahawak ng pera. Nagbiyahe ako, ticket lang ang pera ko. Ay, ticket lang ang hawak ko, yung 26,000 po baga. Ngayon, basta buhay kang... Basta ang importante yung ay, mga anak mo, ma-provide mo yung mga pangangailangan nila. Pangangailangan, hindi yung mga wants. Basta needs lang. Saka na yung wants kapag mayaman ka ng masyado. Hindi naman po maluluo yun. Basta ano lang po, kahit gulay-gulay pa, okay lang po sa mga anak ko. Kaya lang po talagang nadating yung pong time na minsan po. Baga syempre mga bata, pag nakakita po ng masarap-sarap na ano, sabi ko, hindi natin kaya yan. Ano mo, Ate Julie? Anong tawag doon? Anong tawag doon? May tawag doon eh. Kumbaga, i-guide mo yung mga bata mo yung kasi usually kasi yung mga nagsasucess sila yung may mga matinding self-control na hindi masyadong maluho. Diba? Yung ibang mga tao, kunting pera lang nagluluho na, di ba? Hindi naman po sila maluho. Hindi naman yun. Kumbaga, example lang, Ate Julie. Parang na parang paalala. Yung mga kapatid ni Disney talagang hindi nakakaano sa tindahan. Siya kung talaga. Nilalak niya yung Nilalak niya yung bogti. Kumbaga, mga paalala lang. Halimbawa, ay may kumita na ako medyo malaki, punta kami lahat ng mall. Ay, hindi. Ay, hindi naman bawal yun, di ba? Hindi naman bawal, pero kung meron tayong mas Siyempre mapabili. Mahirap din po. Iwasan natin yung mga hindi naman kailangan, di ba? Kahit simpleng bagay. Minsan po kasi kalingap nung time sabi yung mga anak ko, Mama, Jollibee kita. Ang ginawa ko po nung talaga yung purpose ko may pa naman. Bili po ako ng spaghetti, binili ko niluto. Kumasaya mo po sila dito. Yung spaghetti dito, Jollibee din po ganun. Kasi pumapunta ko doon, sama-sama pamasay. Hindi naman masama kung minsan man lang. Yung ano lang, yung kumbaga paalala lang, kumbaga sa yung road to success kasi yan eh. Magiging road to success mo yung paalala din ng kapwa mo na kapag nakatikim ng konting pera, magkano na ano nang bibilhin, di ba? Sa totoo lang po, talaga kalingap ako, di ko man talagang experience gaya po talagang asadya sa Jollibee. Nung una talagang makarating po talaga, hindi gulat ako nung, yung pag nagugustay pala ng kamainit, yung may mainit, yun nakasigaw ko. Talagang as hindi ko naman po talaga nararanasan yung ganun. Yung pagpadrive ata, yun, nakasasigaw pa rin po, siyempre, gulat ako. Mainit. Hindi ko naman po talaga, din po talaga sanay. Hindi lang naman yung about sa Jollibee yung ano natin. Yung pagiging matipid yan. Alam ko lang matipid ka pa. Ano lang yan, mga paalala. Tsaka yung ingatan mo yung dapat alam mo yung tinutubo mo. Kumikita ka ba talaga, ganun. Si-separate mo yung importante yun. Huwag mo alis si Ali. Hiwalay, basta hiwalay mo yung tubo. Basta i-guide mo. I-guide naman yan. Sige, Ate Julie, God bless and good luck sa ano mo sa negosyo. Sana ito na yung ito na talaga na, Ate Julie. Yan na yun. Clear natin. Magbo-boom na yan. Declare natin. Nakabahan na. Adya. Pagkatiwala mo sa Lord, di mo talaga, pag-isipin mo, paano kaya yan? Iano mo lang, i-pray mo sa Panginoon. Ano, Ate Julie? Sabi nga po niya, nasa tao ang gawan. Oo. Madiskarte naman siya, lahat nasa kanya. Basta nasa lahat, para sa akin. Yung gawa natin, galing din yan sa Lord. Yung sipag natin. So, yun.